Oh, dito banda ito yung mga gagandang mga sisiw. Ayan po no. Ito mga ka-chicken, ang ganda po. Okay, magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Ginagawa mo? Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken ano? Ngayon, nandito po tayo ngayon sa ating manukan. Ito po yung aking mga heritage breed. Yan po, napaganda po ng tingnan. Ngayon mga ka-chicken, dumarami na po yung aking mga breeders. At saka sunod-sunod na po yung ating mga sisiw. Saka ngayon, maggagawa ko ng yung brooder cage. Yung sa pangmaramihan kasi yung ating incubator pwede na tayo magtuloy-tuloy sa pagload ng mga itlog nitong ating mga heritage breed. Kaya dito sa video na ito tapusin nyo po mga ka-chicken, panoorin ito kasi lalo na dun sa mga bago pa lang sa pagmamanok gagawa ko ng brooder cage para magkaroon din kayo ng idea Pero bago yan mga ka-chicken, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa natin videos. At paki-like lang din po mga ka-chicken ang video nito bilang suporta dito sa channel. Tara, panoorin niyo po ito mga ka-chicken. Ito yung gagamitin kong mga kahoy mga ka-chicken para sa gagawin kong na brooder sa ating mga sisiw. Po mga kukulamber lang po yan. Chicken, ito na po yung gagamitin kong kahoy para sa ating gagawin na brooder cage. Kung napapansin nyo, putol-putol na siya kasi pinutol ko na siya by sukat at saka tinanggalan ko na lang mga ito sa pinakadulo niya. Disclaimer po ulit hindi po ako panday o mason, mau-mao lang ito. Okay, ito po, purpose po niyan, tulad dito, napansin nyo, tinanggalan ko na kasi mamaya, pag-attach natin, parang i-assemble na lang natin, naka-fix na siya, tulad dito, ganyan, fix na lang yan, ayan, kung mapapansin nyo, para diretso fix na lang yan, mas madali na lang yung paggawa natin. Yan po okay. Start na po tayo mga ka-chicken sa pag-assemble nitong ating brooder cage para magawa na natin kasi yung mga sisiw natin na naghihintay na sila. Tara.
Ayan po no mga chicken. Ayan po, kung napansin nyo, may butas dito. Ba't ko nilagyan, mamaya explain ko po yan sa inyo kung anong purpose nito. Ito na mga ka-chicken, tapos na yung ating ginawang brooder cage. At pakita ko sa inyo yung kabuuan o saka yung loob. Tara! So ito na po mga ka-chicken, yung bagong ginawang brooder cage. Ayan po no. Yung haba po niya ay nasa 8 feet po yan. Saka 4 na kwarto. Pakita ko sa inyo sa loob. Ano? Yan. Bali 4 po na kwarto yan. 1, 2, 3, 4. Bali 4 po yung lagayan natin ng sisiw. Yung gaganito po kalaki ay good for 50 to 70 chicks, ganyan. Ito po ay itong design ko na po ito, no? Ginawa ko po ito para po ito maganda po ito para sa mga day old hanggang 2 weeks. Itong design na ito, no? Disclaimer lang po, ito lang po yung sarili kong design sa aking brooder cage. At least magkaroon din kayo ng idea. After nito, yung kulang pa pala nito mga ka-chicken ay maglalagay pa ako dito ng mga bombilya. Magwa-wiring pa ako ngayon tapos nito. Tapos magdi-disinfect ako. Tapos kung mag-disinfect ay kasi yun po yung napaka-importante mga ka-chicken. At saka maglalagay na ako ng ipa. At saka lalagyan ko na po yung ng sisiw kasi mayroon na pong bagong pisad yung sa bagong incubator natin. Tsaka paglagay po ng ipa dyan, kung bibigyan ko sila ng mas malaki pang space tsaka walang laman dito, ay bubuksan ko lang pa ito. Pagkabukas ko po nyan, siyempre sila labas-masok na dito. Magkakaroon sila ng malaking space. Yun po yung style ko lang po ito mga ka-chicken, depende na po yan sa inyo. Kung i-divide ko naman po sa kanila ito, lalagyan ko lang din po ng harang. Ayan po, no? Dito mayroon din po. Ayan po. Yan po yung nila. Para pwede silang pumunta dun sa kabila, pwede din pumunta dito kung bakante naman. Okay. Dinisign na po natin ito kasi ng ganitong style kasi marami na tayong paparating ng mga sisiw dahil marami na yung ating mga
breeders at saka may maganda na rin tayong incubator. Kaya naka-prepare. Kung makita nyo dito, mapansin nyo mga ka-chicken ay screen lang po yan. Dito po, nakasarado po kung ganito. Para po, intact po talaga, magiging intact yung init nila sa loob. Kasi yun po yung kinakailangan ng mga sisiw natin, no? Na hindi sila maginawan. Saka kung makita nyo dito, screen po yung nilagay ko. Kasi ito po yung ventilation nila sa kanilang kulungan. Kasi isa po yun sa napakahalaga mga ka-chicken, ano? Na magkaroon po sila ng magandang ventilation din. Para hindi naman ma-intact sa loob yung magiging ammonia. Makakalabas at saka makakapasok din yung mga preskong hangin. Ito lang po, ano. Ngayon magwa-wiring pa ako mga ka-chicken. Ito lang po yan. Okay. Napakaganda po. Ayos na to. Ayan. Ayos mga ka-chicken. A few moments later. Ito na po mga ka-chicken. Tapos ko na po sinit up yung isa. Ito na po. Inuna ko muna ito. Pinukusan ko muna itong matapos yung isa kasi kailangan na kasi may ilalagay akong sisiw kasi isa na yung in-incubate ko doon sa bagong incubator. Kaya ito na. Nilagyan ko na ng ipa, may ilaw na. Saka dito, tatapusin ko pa to. Wala pang ilaw. Saka dito. Ito muna yung inuna ko kasi may ilalagay na ako ngayon na mga sisiw. Kukunin ko doon sa incubator. Sinipisa na. Ayan po mga ka-chicken. Napakaganda po ng ating brooder cage. Disclaimer lang po ito po ay sa sarili ko lang pong design. At least ni-share ko sa inyo kasi para magkaroon kayo ng idea. Lalo na doon sa mga baguhan pa lang sa pagmamanukan para magkaroon din kayo ng idea tungkol sa mga brooder cage para maganda sa mga sisiw. Mga ka-chicken, yung mga bagong pisa natin dito sa ating bagong incubator. Okay, tingnan natin yung loob. Ayan. Ilawin natin. Ayan ganda mga ka-chicken. Ano sila? Ayos na ayos. Ito po mga ka-chicken, lagyan ko mga papel para madaling matandaan. Dito banda, ito yung mga RIR at ito doon sa Hubbard na yung ama nila ay Rhode Island Red. Ayan po yung kinalabasan. Kunin po natin mga ka-chicken. Ito po mga ka-chicken. Ito yung mga inahin nila ay mga native at saka cross basilan. Tapos yung mga rooster nila ay mga Rhode Island Red at Hubbard. Ito po. Maganda po lang tingnan mga ka-chicken. Ito po yung unang pisa ng ating bagong automatic incubator. Ito po yung napisa niya. Okay, napakataas po ng hatch rate. Ano, dami pong napisa. Tingnan natin. Ayan, chicken. Ayan na. Lalaking marsisi. Ganda. Tingnan natin. Ito na sila mga ka-chicken, gagandang mga sisiw. Ang lalaki pa nila mga ka-chicken, tingnan nyo.
Ganda po nila tingnan mga ka-chicken. 25 po sila lahat mga ka-chicken. At itong iba, lalo na ito mahina pa, kakapisa pa lang ito. Babalik ko lang muna sa incubator. Saka yung hindi pa napisa, hayaan ko muna yan ng mga 2 to 3 days. Pag hindi pa naging sisiw yan, dispose na natin yan. Okay, ito po no. Lalagay na natin to sa bagong brooder. Mixin nila, lulusog mga ka-chicken. Ito na sila mga ka-chicken. Nilagay ko na dito. Yan po. May bago pa sila. Yan, maganda to sa kanila kasi close yung area at saka nagbibigay din ng init sa kanilang katawan itong ating nilagay na ipa. Ayan po. Napakaganda po mga ka-chicken. Ngayon, standby ko lang muna sila dyan saglit para ma-adapt nila yung area, tapos mamaya papakainin ko na sila. Tulad pa rin ng dati, yung una kong inaano sa kanila ay painumin muna. Ayan po no. Mga ka-chicken, ang ganda po. Ayos na ayos. Okay, ayan po mga ka-chicken ano. Yan, nakita nyo na po na mayroon na po tayong bagong brooder cage. Okay, napaganda po. Preparation para sa ating mga padami na dadating ng mga sisiw. Ayan po no. Okay, mga ka-chicken, bago tayo magtapos ano, shoutout muna tayo. Shoutout sa ating mga solid supporter dito sa ating channel. Okay, shoutout kay Sir Anthony Apuya. Shoutout po sa inyo sir. At saka kay Ryan Edrua ng Milagro Troopers. Okay, shout out po dyan sa inyo ano, yung idol, mga taga Milagro Troopers. Okay, ito po yung mga magiting natin ng mga frontliners. Okay, ingat po kayo dyan palagi mga idol. At saka kay Pistanias Janko from Riyadh, Saudi Arabia. Okay, ingat po kayo dyan mga idol, mga kababayan nating OFW. Ingat po kayo dyan palagi no. Okay, salamat sa pagsuporta dito sa ating channel. At shout out sa channel ni Chuyan's Vlog Channel. Okay, shout out po sa inyo dol kay Jerry Las. Okay, shout out po sa inyo din no. Maraming salamat po mga ka-chicken sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Okay. Thank you mga ka-chicken. Stay safe and Merry Christmas.